Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, pagkasalita ni Maricel, wano Maribel, kung ako Maribel, nga napauluan iti maestra, saguday nga ruti surat. Dear Manong Nemi, madama Manong Nemi nga sagsaganak dagiti tunuek nga ilakok. Gabotag tuntunoak, kadagiti barbecue, street foods, kaya dumapay manong. Nga mabaling kong ituno, ngumay katangin, di kiti karuba, kaya di kita'y duwagdagas, manipod iti panagkapuda, iti sentro, nga agawid da, iti barangay da. So magmunoitan nga bulan Manong Nemi, nga da ito iti basit nga negosyo. Idi, taada mangibaga kanyak. Siya ni Maribel? Wan sir, Maribel de Guzman. Wan sir. Da surat para kang ka. Manong Nemi, long white envelope, nagigtutak, inibabasak, nasa dinot nagkapuan na. Department of Education, Regional Office. Oh, napagandang suratan ng Regional Office di DepEd. Naku nakitinakam ko Manong Nemi, abag isumet nga umasidag kaniyak ti may kaduwang anak ko nga babae. June Manong Nemi, ti inauna nga anak ko kada tu may kadwa babae. Kung katakitan tinagan na nga nakasurat. Yeah. Tinagan na ket ni Heidi. Nang? Ano rin surat anak. Ituloy mo muna ito ubrak. Tama, loktak mo na ito nga surat. Agparparik na kanya nga good news. Sabi ko mga good news. Naggapo iti department head. Naggapo iti DepEd. Nalipatam ka din anak nga may isang maestring nanang mo. Nalipatak pa yan. Iti bayak yun sa anin nga nangisuro. Mangisuro-suro kay idi, munot tawon mo idi. Idi mangisuro-suro kayo. Awan ti parnamen tingi pag-isuruak idi anak ko. Puro substitute. Awan pala nga tinaka-open. Kaya awan ti bakiryo. Nakadado di tari kita'y karedrador na ti kinamaestra, makastrict na nga dagos. At gayam da ni Mayor, adot bakir da kasi di kayo man kami nag-aramat di bakir yun. So nag-anos kayo nga na-istampay nga maestra. Mayat-mayat, tada kayo nga nangisuro ka na kami. Ini, adda ni Manong iti high school, agrituwarag tumatent elementary. Sa ni Kate nga inaudi. Da kayo ti maestra mi. Anak, ori sa anak kamay sa nga maestra. Ti ana, dagiti naganak, isudat umuna nga mangisuro ka dagiti anak da. Dagiti mamestra lang, kadagiti eskwela, iso ti second mother, o second father.
Di ba? Dito kang kalang ibagbaga ka na kayo. Isungurod na nang ganggamyaman kami, tada mestra nga inami. So nalaing kami di eskwela. Nalaluktak ka raw din. Manong Nemi. Horek na napalag to. Pag-reportendak, Manong Nemi, ti regional office. Tada ka no bakante nga pangisarkan da kanyak. Yes! Ore ko lang nararakop, Manong Nemi, ti anak ko nga may kadwa. Abay nang, good news anak. Itapay lang makaawat ak ti surat. Idin to ta check, idin ti mapan, pagpakaasing ag-apply, ore no, da substitute kat, sakman ko. Itakin na da surat da kanyak. Regional office pa ya. Ang mga met, no, alanda kasi dyan ang mga opisina, regional office. Kahit mga opisina, kahit ko mangisuro. Kaya anong araw, intun bigat, mapanak to. Inspirado kita aglako, agtuno. Ito subang pwede Manong Nemi ti asawak nga nagkapo, iti pa nagpasada na nakiktot iti arakupek, Manong Nemi ni Lucio. Nasubrokin kaya, maestra. Ito kong palang awagan natin maestra ibas nga Maribel. Wala ta, nagkasarita kami nga rin, kitipada nga tricycle driver. Sino na kita asawa mi. Kaya ko nakakita, awa na, maestra, di bagat ko na nga. Pangisuruan na ko. Dahil lang, pangisuruan na. Good news. Inakto ag report sa regional office in Tunbigat. At akano bakante nga pag-isarikan na kanya. Peso? Sino nga rin negosyo na tatuno-tunon? Di, sigan. Panagpasada nga rin. Kata, agpasada ka di bigat sa agtuno-tuno ti malam. Tamno saan nga mo po ka di suki. Makatulong mo di kita anak ta. Darakil daw ten. Kat, nung kas pagaligan da pangisuruan, di, mangisuro ka. Dadat na bayag kong hinururay, sweetheart. Kaslasan ka naragsak. Nabayagon nga kumawgawawa ti pagkisurwak nga permanente. Darakil na kita anak ta. Tuwan, tinapipida sa darakil dan. Makapagtitinulong ta ng kakapsat. O awan ako ng inadang o ng maestrada. Sige. Good luck, sweetheart. At doon tumalagin pangisuruan ti mga maestra. Kaya doon sa lutsudan doon to kayong kanos asawa maestra ko nam tumaten. Pangisuruan na. Ibagam tumaten sa doon pangisuruan. Pass forward, Manong Nemi. Kabigatan na adda ako ni regional office. Pinastrikta kadagos Manong Nemi ti ayan ti regional director. Mrs. Maribel de Guzman. Yes, sir. Agaman akta nag-response ka nga dagos. Magaramid ak iti surat nga itid mo to iti municipal superintendent iti ili nga Santa Ana. Santa Ana. Karubayo nga ili sanggali. Uwan, sir. Saan nga sadyay ili mi? Karubay ka man lang ili. Manong minutes nga tarayan ti tricycle o tricycle ti paglukanan, mani po di ili yo. Gingarit Santa Ana. 15 minutes, sir. 15 minutes. How about Santa Ana to Punta Verde? Punta Verde? Diyak amon noon niya dagiti lugar sa Santa Ana, sir. Maamuam to. Yan ni municipal superintendent. Ang mga ramit ito surat, taoray tamaglan. Hingga sa Santa Ana, ag-report ka ini municipal superintendent. Ted mo na ito nga surat nga nagkapukanyak. Kat saan nga makapagsaan na jay. Agaman ka di Taada mangpilapan ti bakante nga mangisuro sa diya Punta Verde. Nagtungpalak nga dagos Manong Nemi siyang ko napupuutan nga da ako ni tiya DepEd office iti ili nga Santa Ana. Sinapol ko tiya superintendent.
Inyawat ko nga dagos manong na iti surat. Nagapo ka sa regional office? When, sir? Dagat nagamamu kayo na kini Sir Tony, the regional director. When, sir? Approve. Ano yung pasahin nun, sir? Ano yung tayo lang nga nagsarita kami ti cellphone? Inor-ore ka nga ron. Nangasagana ka nga ron din, nga ituludakan sa Punta Verde. Inukik ka din, sir? Ada eskwela sa dihay? Ada. Saan nga rin, sir? Kauna. Iti papeles mo, ada ka sa regional office, itaras pa dito, with special salary. Special salary? Ano kayo ito sa sir? Nakat nga ito sweldo. Ngayon di kita regular nga. Mangisusunod ito iti elementary. Saan nga napasamak, sir? Di mo kayat? Kayat ko, sir. Sikat yung maestra, sikat pa hindi advisor. Sikat pa hindi advisor. No kayat mo, sikat pa hindi principal. Nakagawa kayo, sir. Sige. Okay? Mabay lang ha. Nakontak ni Kapitan. Sino Kapitan siya? Kapitan San Vicente, Paset di Punta Verde. Tanong ka ready kan? Uray, itapapamon. After lunch. Sir, ito nabigat pa ilang ata. Inak pa nagrubuhat. Awang pa nagigamit ko. Sige. Naruwam ka matin, di ba? Nakasuro, napatasa mo tinagisurit from grade 1 to grade 6. Sir, itipaot ko nag-substitute. Napadasa kami from grade 1 to grade 6. So, ang problema. Dalay nga talaga ni director. Anang pilikan ka. Kasi ano ba nagamamuyo? I-check mo na mo, sir. Baka nakita na ti-record mo ka na kiti naging susuro mong eskwela. Isot ka po na nga sikat interkomentar na. Ay na, sir, nabayagang nagsapsapo ulit kiti pag-isuruwak regular nga saan nga substitute. Napasama rin. Una, 6 o'clock into nabigat, at akad to yan. Ag-travel kayo, it is 6:30 o 7, wala na sapsapa pa 7:30, at akad to sa Punta Verde. 30 minutes lang tarayan ti bangka di motor. Bangka di motor? Wala ta isla nga ron ti papanam. Makita mo na ang isla? Isla Babuyan Island. Makita sa jay, diyan nakaberberde sa jay. Banda na't amyanan nga daya. Daya ti Punta Verde. Diyan ti Pangisurwam. Di ka dagdalya sa tao. 30 minutes. Baka agulawak, sir. Marumam kanto. Malak said, nagbabawi ka. Apay ko magbabawi, sir. Sige, sir. Intong bigat. Adak tutuyan. Saka anak karot manong naming nga nasimang pata. Padamag ko na kita anak ko. Ala, nanay nga maestra ni nanang yo. Ditumteng maten manong naming ni Lucio. Nga nagpo nagpasada. Siyempre yung bagakengkuha natin amin. 15 minutes travel ko, manipod dito aging ganadya Santa Ana. Sa 30 minutes, travel ko, manipod igitipay baging ganadya Punta Verde. So, sa pakagtagrubuat. Kaya nasawan, mapang ka sa diyay, sa kang tumalagawi dito ti malam. Alas 5, malpas ti kulasem. Travel ka nga sigod, alas 6. Pagkatanong ka diyay, 6:30, dakatutuin. Palapos na po. Okay? Kakaiso na anda pang isuruakon, sweetheart. Nagbulo otak saan? Sagbay ka maawat ko first salary. Special ka na ti sweldo. Dakdakil ti sweldo kung di gagangin lang maestra. Isang sa ngayon Kabigatan na nga rod manong nemi kaduwak ni Kapitan kenti operator ti bangka di motor manong nemi nga nagdalyasat iti ka bye-bye. Kapitan, nalina ka.
Nalinak ti kasting nga oras. Ti madamdama. Darakal to nagidadalo yun. Iti nga rod malam, Kap. Ti malam. Depende. No, anong klase ti panahon. Nalinak ka dimot lang ti malam, no ka? No, agawid at. Saan nga sinungbatan ni Kapitan Manong? Diya sa lutsud ko. Hanggang ngayon ulit, Manong. Edi makapundo kami ni Punta Verde, Manong Nemi, makitak dagiti Kalapaw. Kalapaw? Kapay Kalapaw, Kapitan? Yampay nakadanon dito ti with gravel and sand with the cemento, the Kalapaw. Siguro, ito no, ang tultuloy nga ma-develop dito nga lugar. Saan tulangin nga sitio ti San Vicente, bagag balinton nga barangay. No, maturi kita tao, yan ti klase nga tao di kita. Ay, di kita Pugot, Eta, Negritos, Akda. Kaya dyak yung pag-arup nga dapil na kakasting nga klase ti tao dito yung lugar tayo, Kapitan. Adupay lang dita. Dito nga rin nagtitipunan da. Sige, umakan. Yaman mo ka kini Ama Igme. Di pa nakapangulo na dito. Yan. Simabat di kiti ubing, Mano. Imbag man ta nakabado da ngusto. Wana, hindi ka talaga nakabaag da lang. Ita agad ni. Pakita matan nga, ti bado tayo sa diyay, bado da matan. Kailang, ti kotil da, nagtalin na kas diyay. Kasla dalag malmalanga manon naming mas dahaw nga adda kami. Inita, adda sumabat kada kami nga lakay. Kapitan, bagman tayo may kayo dito inano mo nga Punta Verde, me, Kapitan. Wala maigme. Kat kadwa na trepindas nga maestra. Agin sabi ko Kapitan taag bayag dito'y Punta Verde. Kapag kumangsa nagagbayag, Ama. Kapitan, patuloy tayo haron din. Ito yan ti eskwela. Joy! May samit lahing manong na may classroom. Kawayan, tididing na, tiridaw na, manong na may titugaw na akat. Yan, tugaw mo lang nagbasa, kayo, tabla, pisara, lamisaan, sumagmano lang ang tugaw. May mesa lang classroom, Ama. Uy, albuta, di kita lang ti isulom. Ano naman niya na nasulok na nga 20. Anong grade di kita nga rin? Kapitan, kunak man lang ti sang petak dito kat adama sang petak kakadwa ka mangisuro. Ewan ti mako ng elementary school ito maestra. Di ka mo no, anat grade ko marigitan. Saan da ka din explain kain ka? Summit Cup. Tamo kakit ada eskwela dito nga ada bakante nga grade nga isut pangisurwa. Handang ibaga nga si ti maestra, si kapit advisor, si kapit principal, si kamin. Sandang ibaga ka. Alala. No kas pagarigan ta ready kan. Ayaba mo na kita ubing ta pagtugomidan ta yamamum ti bagim mangrugi ka ng mangisuro. Wala nga sino nga ti grade 1, grade 2, grade 3. Damaga mo na no taon da. No taon na no 7 ko man di grade 1, no 8 di grade 2, no 9 di grade 3, no 10 di grade 4, no grade 11. Malaksit na kumuyog kami tlakada kami. Nagsubli diya San Vicente. Sige, Kapitan. Didak ka di urayan?
kakakontak ko nila iti motor. Pangkati motor nga, may nakaalain iti malam ti Biyernes. Sanak nga, minalum nga gawid. Ma'am, na dawal no ti malam. No agbiyahe ka, nabimpinas ti bigat. Di may nakaalain no ka ti bigat ti Sabado. Masapat isang bigat ti Sabado. Narigat tag-travel ti malam. Nadawal. Diyos ko. Diyan ka mo akastoy. Sige, kapitan. Sige nga di umay daktualan to no. Agsa pati Sabado. Diyos ko. Saan nga mo da ito di kita pamilya? Mabalin nga rin kapitan, mga suradak lang. Tapakibuson to labasit, wano pakipatulod sila sa jabalay no mabalin. Mga pangarami na kang biti surat, may turong kinilakay ko. Hana mo akastoy. O sige nga, hamo na katitugan na, tapos na mapagkamin. Kung baka agdawilan, hanggang ito makalasat eh. Anong name idi tayam amok ti bagi kadakwada. Tungtung itamit lata. Abedi kaya guni. Anat amo yung dialect? Ilocano, di ba? Tagalog, English. Okay. This is my name. Dito tagang ko. So nga magandag iti Maestra Maribel. O no, Ma'am Maribel. Okay? Okay. Magipatak tira kadakwaya iti pasong batak. Sika. Intudok ti kadaklan damanong. Stand up, please. Tim Macbeth. Nagan, tawen, ampang. Ampang. Tawen mo. Ay, apelyadom. Pit-pit. Ampang pit-pit, ma'am. Pagkatawa ka, ma'am. Ampang pit-pit. Dati tinagan mo. Among isulat tinagan mo? Nagwing-wing, Diyos ko. Muna tao mo. 12, grade 6 ka kuman. Hindi mo pa among isulat, tinagan mo. Nagwing-wing, Diyos ko. Ampang pit-pit. Hindi kitak di cellphone ko, manong name signal. Sumit lagay nga nagsurat katawon signal. Itawag ko kuma ni superintendent. Anya da ito yan. Manong name kinasaritak amin ita. Amin, jak mawawatin, tinagnagan da kanta apelyedo da. No, kaano da nga na ipasngay, di da among ngay baga. Diyos ko. Naba na kita yan ni Ama Igme. Ama, maestla. Ada problema? Dakil problema, maestra. Ama, dinagnaganda. Dinapayam mo naman ang tawanda. Ano, yan nakainakanda. Yan naramindak, ama. Ayabag, naganak, adakwada. Tapno, suda, kasalitam. Chinese kayo, ama? Dito lang paragsaro, kaslag ng chik. Asirig namin, Taiwan, yan ko. Yummy. Diyan lang, Taiwan. Sige, ama, bagaman ka nagiti parents, nagiti bing, ta isuman la itat meeting at pelang umuna. Iti salud sudak manong name no ay na tinakainakan ni Ampang Pitpit. Nawad dawil idi ma'am, nadawil idi alang pagbagyo. Di maamo ti petsa? Bulan? Ken petsa? Ningarod ampyong, sigat mother na, kano nga nayanak? Nalinak ti baybay edi ma'am. Nakaw, Diyos ko, kasano na ito yan? Kaya yung malbaliwan tinaganda? Hanga nakarehistro dito, hanyo in rehistro? Nagwingi-wing da. Ano to brad yung kapitan kumapit din na pinirehistro dito nga nagnagan? Da kayo manang, amo yung tagsurat? No. Agbasa? No. Kinapudno na ma'am, di mi kayat ko mga, daw may mga suro dito, tagpapada kami kadagiti anak mi. Ang ipilit da. Alangkit mayatmat no, maisuro daragiti anak mi. Awampay makalawas, budwalawas. Di ka papautang nga, nagyan dito ma'am, kat kwa, makabulan.
Yung saan naman lang inituloy. Iso nga ti amok, ma'am, baka makalawas ka lang dito eh. Into no, ag sublikan sa jay, hanggang to nga umumayan dito eh. Habilitan nga makalawas ka. Tas adakla umay alan into no bigat ti Sabado. Sige. Siyak to di baka mo. Kaya't ko nga balbaliwan tinagan di kita nakyo. Tasyak to ti mangiristro kadakwada. Saan nga ampang kada ampong. Kada pitpit. Awan ang pilyado yo. Tila adda ka nun ti kayat dangi mapan apilyado. May ganun? Diyos ko. Nakabaybayagin ng moderno ti biyag. Naging ganay ta. Nagagapan yung lugar. Mat makunada. Nabayagaya man nga da tao dito Punta Verde. Aping italang adda umay awan ti makaanos, maestra. Kuna ni ama igme. Sige. Padasik ti makalawas. Barbaring makaanos ako. Nagsakit ti tiyan ko manong naimita makaisbuak. Sa pulik ti siyar. Dito ko nga naamuan manong naming hawan siyar. Diyos ko. Hawa kasi lihayo. Sa tenor, papanan nyo, grugit kayo. Tududan siya kabakira. Diyos ko, hindi mapanak. Apong kayo muharang titabay. Nagitilan laging asawa yo. Hinto numalem, ayaban yun to da. Dito ito, isundok kasarita kida. Ama igme. Agpaaramid ti kasilya. Pagdigusan nga tududa manong name. Diya. Karayan. Mang silpoy ti baybay. Napgad Jesurong hang napgad. Nakaw. Bubun. Pag inuman nyo. Ada bubunda manong name. Kinali. Kaumpay kalub na. Namuna ta makainumak. Baka sakit tiyang ko karod. Ng magabot ta makainumak man. Pinahadas ko nga naman ang tidanom ngented da. Met. Naramnay met. Nga naimas. Baka na may kawat tiyang ko. E di mangal daw kami manong na imidadangit pagsayatan na apaw. Dagisardang karagiti ikan. Tinuno ka dalining ta kada sinikang. Nagsasango kam amin manong na imi kadagiti ubing ginsubag manong nga parents. Nakiktuta kiditad ni ama igme. Naimas na ito'y maestra. Ano na ito'y? Tinuno. Mabangi. Kimidisak. Dito'y suka pagsausawan. Ano ka ikan na ito'y ama? You. Ay, pating. Naimas na ito'y pating. Pwede makitak taglawlaw pa manong na imitim pasyardak. Nakadado, nakabitin nga dalangdang. Ano di kita ama? Dalangdang. Nagkalap kam dito'y hamimat nga may biyahe nga dagos nga mapaninjay San Vicente. Kat siyempre, dalangdangin mi. Tingarot bagas. Pangalan nyo. Joe. Di bantay. Ay mulmula kami. Malwit. Isumod lang nga na emas ti bagasyo dito. Din na po yun. Ano pa eh. Kasano nga rin andag sakit. Pakita naman manong nimi ti panakabutika ti puro. Damat subak mo nung agas da. Itid do ka da kapitan. Kaya mo yung nga rin sakit yun at agas maagasan na gito. Susuro ni kapitan. Sino ba? Ano pa eh? Agas. Ama iba eh. E bagam to ha. Tunggal kalapaw at kasilyana. Agkot-kot kayo. Kasano. Dati mangkabil kati kayo. Nagdadagkot. Saan to na di kayo kung maudi. Tingnan na. So ito paglakungan nyo Diyos ko. Anda palagayam kasto yung abiyag. Kung naklaw no awanin. Idi makalawas manong nemi insurok ida ano kasanong isurat da tinted kung nga naganda. Ibagag kadakwada kay kabesa tinaganda. Ni ampang manong nemi ti alisto nga masursuruan. Ma'am,
Saan mo langin itultuloy, ma'am? Ti mangisuro ka na kami. Ang mga ninto nag-awit kan, saan ganton ngagsubli. Kastat araramidan ginaduma. So nga, selbi na. Sabi ko mga anak to subli. Baka sa mga manusan ito, ma'am. Tsak tula mo. Awang pa'y makalapas ko. At dati kita natangken ti ulo na manunemi at dati kita talaga nagkrikat nga isuro, madubli-dubli, at daman ti kita nalaing sandang nagpapada. Nagsakit ti ulok. Nagsakitin ti ulok. Lagi na naakpay lang. At dan tumatino si Deg na naroon na kini ampang. Ma'am, makakayat mo dito eh. Hindi na ito eh. Bunga. Anaan kayo na ito eh. Di mi amo nga ibagat nagan na ma'am. Im na imas. Kasla santol. Kasla mabulo. Na imas ma'am. Inuksan na sana inted kanya. Na imas. Na imas. Na imas dahil nga kanin ma'am no sakit ulom. Di ba na sakit ulom? Nasakit ti ulok kabuka na kayo. Manong name, talo pa lang aldaw ko. Lumunak ti pagturog kakit papag, makikabalayak ka ni ama igme. Ako ba't ka di tilamok, manong? Sa presko ti angin, ore awan electric pan, awang kuryente, dati kinky. Kasi takasan ako mga dumanon dito sa kuryente kita. Nagatayo. Ako mat pa solar idi, manong name. Ini, tadan makalawas ko, manong nemi. Maudi nga rabi, hindi umaydak alanin ti parbangon. Awan ni Kapitan, nilang Robert na operator ti bangka, manong nemi tanda. Tayon, ma'am. Lorca, talag amin ang gamit ko. Tabi, ma'am. Baka sanak to ng subli. Si kangar kabibitan na. Ayun na yun lang ang makabulan na yan. Numalag sweldo yung makabulan. Baka saan daitad yung makabulan nga sweldo yung nuhaan yung ituloy. Sige. Dan. Di ka pagkadang ka nakwada. Kini. Kitkitain da ka. Amparo. Da dyan naging ta ampang manong na imikit amparo din panagin ko. Yes, ma'am. Nung sandak to ang maura yan, siguro ko na inyo na talaga nga saan ko nang nagsubli. Kung naktupay ngamin, ma'am, aging kuko na ka lang ang maanusam. Alakit nagyamang kami, di makalawas nga kadam dito. Siguro talaga nga sa TBFP. Hanggang makasurusuro. Tawan tinaanos nga maestra nga may mangisuro ka na kami. Idinedimit lang aldaw nung ang payawang opisina sinapul ko manong nemi ti balay di school superintendent. Oh! Maribel. Maribel ti Guzman, ma'am. Tugaw ka. Kumusta? Sir. Manunukat ito yung kanya kang sweldok, hindi makalawas ko. The sweld mo agad divided by 4. Apay. Baka numambon na ti pamilya, nga kasi ti klasik, ti pangisurwak, baka sanda ko napalubusan, ma'am. Ay, sir. Yaw mo ito pisina, di umay mo ito alam no Lunes. Di ka din ito no Lunes, umay ka ito yung pisina, imsang ito nga subli, ijay Ponta Verde. Baka saanin, sir. Alakit datan to ti report ko kini regional director. Apa yan ang mo kahit sa jay? Sir, narikat. No, pa yung ngarik ka na kuha na nga balbali nga i-restruct ida. Pinalbaliwak tinaganday. Tatyak mawawatan sinaganda kada pilyado da. Taong gayang pilyado da.
Ikat na siya at kumano talaga may restruda. Dati di bagbaga kay ni Kapitan Idi. Tsak man mo. Sa dutanda nga at mapansadya at hambot abot butos di kita da sadyay. Mairestruda kumapay. Restruda to ang putante kumamat. No, nagsiyot na dudamat sa jacket. Medyak mariro, ada 50 na. 50 na kita naganak. Damat da surok ang bayan na kita nak. Agrama na kita'y ububan na pa lang. Pinilang ko kit. Sige. Mrs. De Guzman, no. Itulo na sa subligan ng taraw lamang ti sweldo. Ini makadano nak dito balay manong name inadlaw di kita nakko na lidaya. Baglaki din tendanon ni Kapitan manong name iti surat ko. Ti asawak manong name na kami suot. Sweetheart, adakon. Wala andakan. Apeng ita lang. Di biya biranas ko matirabi. Imyang ka pala sa jay. Pinore mo palat Sabado. Awan ti makabiyahe ti malam. Na the world ti bye-bye. Ti agsapa lang. So may kinali tayo para bangon. Anang arot. Anang. Kasano ngamin sadya eh? Inistoryak manunemi kini Lucio ti amin. Ket, imbaga kini superintendent ngayon itong Lunes mapangkuntualan ti makalawas ng sweldo. Okay. Habang katawa ka. Nagbaling ka maestro ti makalawas. Kadagiti, eta, kuno, pugot. Sige. Balik sa tuno-tuno. Balik sa tuno-tuno, maestra. Rabiit Sabado, nagmalmalem iti Domingo, sa Rabiit Domingo manong nemi, sa ngagtal na ti panunot ko. Kasla, agsubli-subli ti panunot ko iti Ponda Verde manong nemi. Kasla sa nga may katilangan iti tubing iti sirmatak. O rin nakakademak manong nemi, kasla makikita ti Ponda Verde. Iti Daluyon, ti Baybay, iti Kalapaw. Kanadi nga lawas manong naming kadak, nagtungpal na kanyak, nakaaramid at kasilya tunggal balay, tunggal Kalapaw. Banyo pa ya. Banyo. Karamid na pa iti banyo. Tapos lang tapag di kusan da nga saan nga kasi nga nakaparada. Di eskwela, classroom, napadalusak iti aglawlaw, napalagdaak manong nemi, di kiti yung medyo narukup nga partena. Di kiti tugaw, ni Ampang, ni Amparo, ni Ama Igme. Kasi liso dati bang, pagparang iti sirmatak, saan ko apakaturugan. Iti panagbalikod ko, manong nemi nakidag ko ti asa. Ako naman, di ka makaturog. Di ka paturog. Kaya may mas turog tao. Katapos kidaganak. Sorry. Naku mga ngayon. Manipod di simangpad ka. Nga nagpost sa Ponta Verde. Nga bagbagam. Sila magpupukaw mo tirik na. Lucio. Nagsubliak mo lang sa jay. Sa jay? Taglunas sa tinggalan. Soldo mga makalawas. Tapos balik-balik ka sa doon, maestra, tatuno-tuno, maestra. Nasaan na siya si Sinopay? Di mangisuro ka dakwada. Kakaisunan ng pangisuruak. Tapi nga siya tagmati. Ano naman nga nagklasa ng pangisuruan? Kasi lala, ano panagana ko? Kasi insulto keng ka. Ininsulto na ka ti DepEd director kada superintendent. Numang tadamit la pag-isuro makit ay talagang eskwela.
Anat serbi nga roti kinamestra. No dinaanusan ti mangisuro. Di kahit mo sawin. Agsubliak sa Japon taberde. Isuro kita. Arami dagdamin. Tapno agbaling nga. Tapno agbalinda nga nalaing. Tapno amuda. Amuda agsurat, amuda agbasa. Amuda ag South Tagalog, amuda ag South English. Isuro kita. Agsubliak. Wala nga, makalawas nga awang ka. At doon nga gundawi nga oras mo. Karigid nga isurom nga kami ang pamilyam. Sila mo libagbag nga napatpatay ganda nga isurom ganda kami. Agbakasyon na pa daw. Maminsan di makabulan. Susapo. Ori na kailan na kita anak ta. Kasapulan ta kapay lang inada. Ken kasapulan ka. Okay, matisolto ka. Di oras ang kagtratrasikilan. Tuno-tuno kalatan. Okay, matisolto. Mabaling ka di, sweetheart. Palubusan ako rin. May salang atawen. May sangatawen? Uwan, may sangatawen. Kahit kung tulungan di kitubing. Kahit kung malbaliwan tibiyag na sa Japon taperde. Kahit kung madanda to sustong eskwela. Kahit kung madanda iti umno nga panagbiag. Kahit kung tulungan ita. Api ang kaligagom ka mang tulong ka dakwada. Hambing kaligagom di kito opisyal ti barangay. Di ba kaligagom ti mayor? Losyo. Baka tururahin dakit at na anos nga maestra. Kasla ko mati-aramidak. Pabalbaliwak tinagandakin may registro da. Oh, kahit ang sawin. Makunan tumatan nga, miyembro daw, no? Residensyada, iti dahit nga barangay. Tapno di kasta, among munti kahit ko sawin. Pangalan ka? Di na ka di mawatan. Di maawatakan ka. Napatpatag ti profesyon mong pamilyam. Napatpatag ti kinamaestram ng ti pamilyam. Maawatan ako. Amom iding turok ko. Sandak idi nga maawatan manunemi ti pamilyak. Sandak kagurgurak pa'y pati di kita anak ko. Nga minaramid ko ti amin manong. Wen, pinabalbaliwak tinaganda. Inkarigata kita nga sinuruan manunemi manipuli ti panagsurat, panagbasa. Ore rabi manunemi numabalin. Agklase kami. Ket may ayatan damat manong. Sinusuruak pa ida no kasunod agkanta. Sinusuruak ida no kasunod agsala. Nangitugutak pa yan manong nemi di baterya nga radyo puno. Tapno adda tukar nga salain da. Adda dengganda akanta. Makabulan. Manong nemi. Dakkel tinagbaliwan na. Di awatek tumo na nga sweldo. Napanakadagos kini superintendent. Sir, special salary? Sobrang sa amin, oras, sir. Naisang sangayin ka amin. Aglalalo no, maibturan. Di ananos. Di kaya rin kit teacher, advisor, principal. Di ba lang regional director iti nang ngising-ngasing na ito ng sweldo. Kinapod no na, adot makamot ka sa katakal ng sweldo. Ngem, awan ti makaanos. Gusto nga sabi ko Mrs. de Guzman, itultuloy mo. Nagbalay na nga napatig kanyak na kitubing, sir. Saan da ka kagura, ti pamilyam?
Deta ket, ti kang runaan nga rason no apay nga sangag paot digiti mo na. Aman, nga mawatan nagto. Mawatan nagto. Ti panagyan ko siya diri makabulan. Nagbalingan ng nasingad tirik na kadakwada. Nga nagbalimot nga narisingad tirik na kanya. Dahil ati may isang importante, sir. Sandan nga inya dayo kanyak tirik nada. Akastat matirik na kadakwada. Sa alang nga nagiti ubing. Nagiti na kanak. Ti pagsayatan na, amuda nga itong parin dya kayat ko. Tiyo lang mo hindi, sir. Awang kasilyada, awang banyoda. Nga no mabalin lang ko ma. Kata di baga kini kapitan. Nga, mangaramit ako mga kanagitay ko. Punto, ti gusto mo lang nga CR. Tap na rikas takit. Sa bagay, ti pagpindasan na, sir. Pero magkidi o nagsaksakit sa diyan. No adaman masugat, adaman amuda nga pag-angas. Masapul ko masira dyan. Gusto nga eskwela, uno kwarto. Mabingay-bingay ko ma. Para ti grade 1, grade 2, king gana. Diba? Sa bagay, aramidik sir. JPS ko dito munda. Ilasing ko tayanda. Iti suli. Bali nagka-inem. Ti suli-suli. Tada grade 6, grade 5, king gana. No anya ti klase, no anya ti leksyon, ti grade 6. Kayam, Mrs. de Guzman? Kaya sir. Gabot ti special met ti salary. Alright, good luck. Sabi ko ma, taitultuloy mo. Kahit mapagbalbali mo rin dyan ang lugar. Sabi ko ma. Anong nami, iyawat ko ti asawa ngiti sweldo. Abi iyawat mo kanya. Kahit kung igamam, kahit kung bilangin. Magnganga. Manobulan na to eh. Masala bulan. Pangayayo da king kadeta, tapno itultuloy mo. Dapat lang, may conduct to susto, compensation. Kabutan na rikat eh. Ngayon may karkarikata. Napatag kanyak ti profesyon ko, ti kinamaestra, glosyo, awatan na kuma. Oran sama ta kanayo na kastoy. Mabaybayam ti pamilyam, gaboy ti deta. I'm sorry. Napatpateg deta, ngam ti ita kami, napatpateg kayo. Ngam araramidag dito para kada kayo. Araramidag dito para iti padag na tao. Lucio si kakumati kang runahan ngo mo na makawat kanya. Bahala ka. Ure di kita anak ko manong nemi kasjay iti reaction da. Sa bagay nanang, darakil kami matit. Ni Kate nga madamat ni tatang. So, pag nanagon nyo kadami. Sa bagay, nagbaling ka mat na mestrami, bing kami. Di papasit kampay. Mawatandak to. Mawatandak to anak ko. Maestro ta anak, inami. Yung napatpatagmit sa baling opi, yung kami. Da kayo lang nagko, nagdarakil kayo na. Ni Kate, kasapula na kayo. Adda kamat, Heidi. Ngay sukyakan, timang isuro kayong kuwana, si Kantag baling nga maestrana. Si, bahala kayo. Nagpapada dati bagama nung naming bahala kayo. Ngayon mok manong naming nga maawatan nagtumutlaing ti pamilya. Ora maminsanak laing agpakita ka nakwada iti may sa abulan. Nalamiis pa iti panakilangan da kanya. Kakaiso ng agawid da. At dapay nagitigundawi manong naming yan tangi kas tumutlaing ti panakilangin nyo kanyak kunak. Sanak malangorot agaw-awi din. Hanak agaw-awi din manong naming kat dito yaklatan Punta Verde ora awang klase. Dakam kadigiti ubing, kadigiti naganak. Iti baybay, ngagaayam, nakaragraksak kami. Yung tultuloy ko, nangisuro ka na kuwada, ore saan nga, madamati klase.
panagkanta, panagsala, dani, panagbasa, panagsurat. Masarimot umay sumarungkan ni Kapitan Manon Nemi. O na pati masapol mo ito, mestra. Masapol nga dapat nakabuti ka dito Kapitan. Sige. Umay kum tumangtid dito ko. Agas. Kaya agis tambay dito ti makalawas. Ito barangay midwife, barangay nurse. Nairanak Manon Nemi, kada nga bulan, talo di kitinaganap. Imbes ko Manon Nemi, may taray dito hospital, ngayon, adamat partera da. Uso ba partera? Dimteng, ti pa nagre-reduar Manong. 8 da kita graduar, grade 6. Dami na award da Manon Nemi, ni Amparo, ni Ampang, is first honor. Surok ba no kasano Manong Nemi, ti pa nag-speech na. Iti na itang graduation, Manon Nemi, ammo ti pamilya. Iti aldaw. Siyempre, nasapa Manon Nemi. Parbangon iti nakaungur ti baybay. Kunak no na dawel ng maungur gayam ni kiti motor. Amaigme? Ay, maestra. Nakasaganang kadimat lahingin? Nagiti paglinungan tayo para iti graduation? Uy na, maestra, tanang, alis to nagiti, panakalalaki dito. Sino na kita nga tama? Nagringkor. Ato nga motor, adot umayo matandar, graduation. Nasapa Manon Nemi kaduwak ni ama igmay nga na panitibaybay. Nagsasarunong agpeso di kiti motor. Ti pamilyak Manon Nemi ti muna nga nakitak. May sabang ka di motor tinagluganan da. Maestra, Lucio, ma'am, maestra, nanang, dakangi. Tadla ko, narakop kami Manon. Tamok ka di ka umay. At may lang makita, niya talaga ti sitwasyon. Kaya tanda rami na ito yung mok na naragsak ka. Kapot ada maparedwar mo. Ken naragsak kami met. Kapot na naragsak ka. Ano da naragsak mo, kapot ada kami. May ipakita at suportar rami ka. Ay, kaya anak Lucio. Kapitan, ay kompleto na gini kagawad. Kaya nagdadumapay ka barangay opisyal. Kang runante amin, ada ni Mayor. Ada pa ni Superintendent. Hindi sarita kami ni Mayor Manong. Maestra, sikat ka papautan. Kada kayong emi dito. Kahit sigun ka ni Kapitan, na doon di ka tayo naipaspas di ka dito. Yung nagkapoy ti punto ti barangay. Tapos makita. Mayor, pagbalitan tayo natin nga official nga sitio Punta Verde. Iristro tanton. Agristro tanton, di kita ang mabaling agbutos dito yan. Mga ipatakder tati, nat kunam. From grade 1 to grade 6. Napimpinas pa Mayor. Gabot na talaga nga naling dangaganak. Ado di kita naling nga pumutot dito Kaya lang nga grade 1 Ito ko MDC. MDC Mayor. Municipal Child Development Children Development CDC nga magbagada. Manipod nursery, kinder, aging kakanot ti grade 6 man. Ito na nung may pasdek, Mayor. Kada gito yan. Tap na ito no next school year, kompleto nito. Mapaglalasin mo tumatin. So, grade 1, naging ka na ti grade 6. Walo ito giti graduates, Mayor. Kasi nung pa nag-high school da. Agsalita ka mo ito ng Kapitan. No may kandan to iti free transportation.
Nga maala dito ito parbangon. Sa dama may pandi San Vicente sa Jati pagbasahan dati high school. Mangkita kami ito na mabalinda pagkasaraan. No, sa dalagawid no kan itibigat ti Sabado. Nayon manong name iti mayor, di kita dumapay nga plano na iti ito yung isla, Punta Verde. Idi may kanin ti kundawing agsalita ta iso. Idi naipay nga guest speaker ni. Nagsalita pa yung piling kapitan, school superintendent. Pinagsalita mo pa ni Ama Igme. Orel makaluluwa tilakay manong name nga nagyamyaman. Kaditi pa nagsalita manong name ni Amparo. Orel agar alubos di kitiluwa naman. Ako nana ngagasla di na kahit idi nga ituloy tagbasa. Tamay sa iso na mapupukawan tinamnama. Tamani po diti nag-grade 1 iso na grade 6 awang pa'y tinakaanos. Tilangin pa nang isuro kanakwada ti panagsurat kan panagbasa. Siyak kanulang tinaanos. Manong Demi. Nakaragsagsakak na nakatulong ang itipadak na tao. Sa alang nga nagiti uping tinatulungak. Natulungak na itang community. Nahiristro tipudpud nung anaganda. Naikabil ti patpatang birthday da manong. Ngam ka nagiti sa mga sarunon nga naganak manong name isinurot dan ti usto. Nasakmet no ka manong name ti mapan mangiristro tinagan di gitoy. Kan umumay meten manong name dagiti may mang pabunyag kadakwada diti mismo a Punta Verde. 2 nga tawen, 3 nga tawen, idi taumayan di kita dumakakaduwak manong. Andan na iranta nga para grade 1 nga maestra ng grade 6. Mangisurok may lata. Andan na kita at dati nursery, kinder. Nasya akong tinagbalin manong nemi nga nanay nga principal iti dayta Punta Verde Elementary School. Hanggang nayon manong nemi nga umay ti pamilyak ditoy tanapintas nga magbakasyunan gapo iti baybay tanadevelop manong. Saan nakalapaw manong nemi ti balbalay di kita gindag konkreton. Tani mayor manong nemi karigatan na iti nangitid nangipadanon ditoy kadagiti materyales. Wen ada inarkilada na dakkel manong nemi nga motor nga pagbebiyahe da nga nangiluganan da pagbebiyahe da manong nemi nga naglunganan da kadagiti darat semento ken materyales. Ti Punta Verde manong sitio pala idi aging ka nga nagbalinan nga barangay. Kabuta nagbalin kanyak dito nga lugar nga napateg. Nakaalak maten ti daga manong nemi nga nangiti suwak iti balaymi. Sa balit ti malaymi sa lugar mi, sa balit balaymi ditoy. Tano kasta ngagbakasyon manong nemi dagiti anak ko at pagyanam mi. Pagbakasyonan dagiti anak ko. Iti nagbalinan nga barangay manong nemi dito nga lugar siyak nga dagos manong pinagbalinda kapitana. Principal, kapitana pa rin. Nanaro na lang aroden manong nemi. Iti nagbalinan nga tiya mayor idi ket ngimato. Nagbali nga vice governor. Adada nga na-develop manong nemi. Idi nagbalin governor. Nagbalin meten manong nemi nga sanggunyang bayan member kapitan nga dati. Pinbintas manong nemi di barangay Punta Verde. Gabutan na develop iti asideg kapaset na nagbalinan nga tourist spot. Nga nagkinan manong nemi di kiti adu nga cottage nga negosyo ti barangay. Huwag manong. Kaya dakidi nga pagkandidatuan nga municipal councilor yung magpatinggak na tutuwing ko na. Kaging ka nga nagkaasawan di kiti anak mi manong.
nang ipatakder dati bukod da nga bali dito yung pagbalinda nga bakasyon. Nagtalinad meten dito iti asawak dito kami nga nagindig. Dito yung nga nagretiro ak manong nemi iti kina maestra. Nagretiro ak pa yan iti kina kapitana. Da kami timang manmanage manong nemi iti kang runan nga paset iti beach resort iti Punta Verde. Da kami nga kasawa. Nga sumang sarong karlatamat manong nemi di kita anak mi, no kasta nga umaydag bakasyon, kat kadwa da ti pamilya da, kaya kita apuko da. Pintasan dala una iti Punta Verde. Ang nagbali na may sa tourist spot iti Amianan nga Luzon. Dahito iti pagkasaritahak manong, kanagyaman naklauna iti anos mo, nga nangurnos, kalpasan nga nag-insen keng kat, iti Italiana. Agyaman naklauna iti manang-accept mo, iti nagpanag-friend request keng ka. Kahit na may akong nga buy-buy ka na to, kat sapay ko umakunak na may karimit nga may iba. May buray na ito'y pakasalita. Kahit sapay ko matadamat ni batik nga adal, liwliwakin pagsarabingan tibiyag. Tibiyag ti may nga maestra, saan lang nga basta maestra. Amuna nga ipatig ti profesyon na. Sakripisyo ti kaduan na naruna kanig iti naglabasan. Tuwing nga agyaman nga pagayam mo, Maribel